In the beginning, God created the heaven, the earth, and everything that is in it. But as time goes by, the enemy, Satan, has stolen everything that was given to man. And so, Ako si Aina, 18 years old, isa ka estudyante, ug simple lang ko lang kung kinabuhi. Honor student ko, nag-graduate gani ko with flying colors. Right dyan ko, dili naman po na ako pinanglan mag-study, uy, kay kabalo na ko anang tanan, easy ra kay nasa ko ka. Well, actually, how did ko sa tanan? Ano lang? Hindi siya magpalupit ninyo eh. Well. Padayon lang na tayo. Padayon lang. Kompleto food may sa kong kami. Ipay tayo nandun sa niya po itong time na nasakpan na mo akong papa na nailain. That time, ilakang di ko ba akong kinabuhi. Amo ang pamilya! Ug dili ko musugot, na dili ko maguba ang kinabuhi akong bayhana to. Very well said, Aina. That's my girl. Inguna na ba? Kung nagaliti ka sa ko, kalain si sa katao. Kasako lang. Napod ko yung mga igsoon o ako ang bunso. Pero, anong iabot yung time na napansin yun ako? Anong mas wapo lang ilang mga gamit kaysa sa kuha? Anong mas paboran sila nila mama o papa kaysa sa kuha? Naalagis ako ilang atensyon pero mas ganaan ako na ako sa ilahawi. Mabiyahan na magwani. Pantay lang din na siya makapalos ko. envy. Napo kay karapatan, manipay dai. Dapat imuha ko na. Very good realization. Very good. Tama na. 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 Tama na! Dili! Wala mo'y nakapatan na gumaon ang ginisenyo sa Ginoo. Sukat ka nun! Remember this! You are trampled to death! My child. My child. Ayaw ka ba lang ka? Ayaw ko na rin. You are already a new creation. The old has gone, and the new has come. Therefore, repent, for the kingdom of God is at hand. Kung kabalo ko nga, daghan ka ginapanghanggog sa imuhang kasing-kasing. But always remember this. God opposes the proud, but He gives grace to the humble. Kung kabalo ko nga, dili pa kaayo ka makapasahilog sa mga tao, pinaakay kalagot. But remember this, those who forgive
kailangan peaceful lang yung kasing-kasing. Because a steady heart is a life to the body. But envy is rottenness in the bones. Hindi na lang. Always remember, na hindi mo kailangan mabating na ibiyaan ka. Because it is written that the Lord will never leave you nor forsake you. Therefore, pinakadumog naman ka sa maayong balita kung nahiaguman na mo ang ako-aguma. Share the word to others. It's time to make a sound. After all this time, nagpadala ko sa akong kalabot, sa akong kasungko, sa akong kasuya. Pero naligapon si Lord. Siya dapat akong paminawon. O karon, nakadumog na ako sa maayong balita. I repent. And it's time to make a sound. BCC Teatro, it's time to make a sound! Happy to serve you, Lord! Maraming salamat, BCC Teatro.